Aircon na ng jampong. Earphone sa mong mata. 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 Init na kayo sa nabi. Ipaningot ko, tanawa. Lakit akong dugan perting simuta. Ano sa may gusto ni mo, ha? Aircon na ng jampong. Dito ka makatulog mo ay aircon? Lagi kaayo. May bayan talaga ang matulog ka. Aircon ka na sigahan lang.